Hello, good morning guys! Welcome sa aming live, Tres Marias Farm. So ayan po, dahil naglalaba kami ni Dos at para rin makapag-update tayo ng ating WH. So ayan, mag-live po tayo saglit lang, kahit isang oras lang. Itambay ko lang muna to dito sa likod, dito sa aming mga tanim-tanim, sa likod bahay. Kasi lagi na lang ako nasa harap. So dito naman muna sa likod yung ating view, 'di ba? 'Di ba ang dilim? Madilim yung ating view dito sa likod. Ayan. So, busy po kami ni Diyos ngayon. Maglaba-laba muna. So, dito lang po to. Dito lang to sa likod ng bahay. Akoy! Ano ito? Ano itong napindot ko? Bakit ganito eh? Nag-black and white. So, ayan po. Tusok lang po. Sapat na. Mapadaan lang. Ayan, si Sir Christopher Gilliam. Hi, Sir Christopher! Good morning po. Ayan, nasa harang pa siguro si Sir. Salamat po, Sir. Good morning. Ang bilis ni Sir ah. Andyan agad. 1 minute na andyan na kaagad si Sir. Salamat po, Sir Christopher. Maglalaba po kami ngayon para makapag-update lang ako. Ayan, dito ko lang muna po itutok sa aming mga tanim sa likod bahay. Yung aking live. Okay, salamat po, Sir. Aba, may aglagad si Sir Chris. Thank you, Sir. Mamaya po, Sir. Ano na lang kita, i-play ko yung ano mo, video mo. Maglalaba po kasi kami, kaya kahapon kasi wala akong update. Kasi andun ako nagtumambay din ako sa may mga live din na pinupuntahan ko. Nag-support ako, kaya wala akong live kahapon. Salamat po, Sir. Kunin ko lang po yung aking listahan. Kasi nililista ko yung mga pumasok para salang ko din naman yung kanilang mga video. Ayan, ang tagal kong makuha yung ballpen.
Ayan, ililista ko muna si Sir Christopher yung andito. Ayan, para po mamaya, pagkatapos ko maglaba, isa lang ko po itong mga ano. Ayan. Ayan, salamat po. Tusok lang. Sapat na. Salamat, Sir Christopher. Nagsalang ako din sa iyo, sir, nung nakaraan. Andun ko pinost sa community ko. Nakita niyo po ba? Ayan, salamat po, sir, ha. Salamat po. Ano na po muna ako. Magsimulan ko na muna yung paglaba-laba ba. Mag-monitor na lang po ako dito sa isang cellphone. Mama Juliet! Hello, Mama Juliet. Good morning po. Mag-live lang ako, Mama Juliet, kahit isang oras. Para mamaya makapunta tayo doon sa GLS ni Ma'am Ana. Wala kasi ako live kahapon. Tapos nasilip kong walang nagla-live na pinupuntahan ko. Kaya sumingit na naman ang stress. Ayan, si Mama Juliet din. Ilista ko para mamaya, Mama Juliet, i-play kita mamaya. Mama Juliet. Maglalaba kasi ako, Mama Juliet, kaya hindi ako maka-yaw-yaw. Kasi maglalaba ako, ang dami na naming labahin. Para mamaya, wala na tayong gawa. Ayan, si Mama Juliet, si Sir Christopher, si Mama Juliet. Ito po, Sir, na Chris Gilliam. Ninja po yan. Ayan, thank you po. Sa tatlong matang na andyan, agoy, anong nangyayari din eh? Ayan. Thank you po. Ayan, tusukin ko, Sir Christopher, yung upcoming premiere mo sa April 7. Ayan. Tamsak po. Yung Prince of TV, sir, sa akin yun. Yung Prince of TV ko. Hi, Sisi Maxine Vlogs. Good morning, sis. Ayan, tinus ko na po yung Hallelujah ni Sir Christopher Gilliam, upcoming premiere. Ayan, lilista ko na lang po yung mga andito para po mamaya isalang ko po yung mga ano nyo po, video. Maglalaba muna, akit. Samantalahin yung magandang panahon para makapagpatuyo ng mga nilabhan. Sisi Maxine, thank you, Sisi. Maxine Vlogs, ayan. Nililista ko yung mga sumilip at matatambay para po mamaya mabalikan ko kayo. You're welcome po, Sir Christopher. Ano ay? Pagkito na sa tanin. Big love shout out po sa nakikita kong 4 na matang na andyan.
Good morning po sa inyo at salamat. Patusok po sa hindi pa nakatusok. You are the one who lays us softly with your heart. Laba days, laba days. Ayun, saan ka na natin dyan? May waga natin. Maraming salamat po sa dyan na nakatambay. Kumusta po ang lahat? Maganda po ba yung gising natin? Ako medyo puyat. Medyo puyat ako. Salamat po Sir Christopher. Mag-live lang po ako sir ng 1 hour lang. Nagising ako kanina alas 7 na. Nagano talaga ako. Laging puyat palagi kasi kagabi nasa ako nag-attend ako doon sa premiere ni Sis John Emily's channel. Mamaya sir, may palaro si Ma'am Ana Kimora. May pa-preview daw ng isang lapad. Ana Kimora from Japan. Alas 11 mamaya. Good morning, Namron! Busy ako, Nam. Naglalaba ako. Kaya yung cellphone andyan nakaharap sa mga gabi. Magla-live ka ba, Nam? Sumingit lang ako kasi wala akong nakita yung nag-live eh. Hi, Sisi Loving Sky Mix Vlog. Good morning, Sisi Koy. Akit tayo mamaya, Nam, kay Ma'am Ana. Kaya inagahan ko na maglaba. Para mamaya, buwelo na tayo ba. Tapos tamang-tama ako na naman mag-isa dito sa bahay. Si Dov sana yung panlaban ko sa kantahan, aalis. Lalakarin niya daw yung iba niya mga requirements. Para makapunta na siya ng Espanya. Sana all. Akyat tayo, kakanta ka ng Magdalena. Ilista ko yung mga pangalan nyo kasi mamaya ipi-play ko kayo doon sa isa kong cellphone.
Ayan. Ayan, nandito si Namron, si Loving Sky. Nilista ko yung mga andito kasi para mamaya may salang ko yung mga video nyo. Nam, NC. Kaloka yung ano ko, bullpen. Nam, NC. Loving Sky Mix Vlog. Kapatid Panalo, good morning po. Magdalena po yun. Wala lang. Katuwaan lang yun sa Nam kasi yung pinupuntahan ko lagi na ano, na live, yung mga dati kong mga kabarkada din sa YT. Lagi niyang kinakanta yung Magdalena. Kaya naman kapag nakikita ko siya nagla-live, lagi kong nire-request sa kanya yung kanta niya, paborito niya ba? Pati sa iyo, napunta na rin. Ayan. Salamat po kapatid Panalo sa paharang at tamsak. Ano ba yan? Ang pangit ng ano ko, bullpen. Ayaw magsulat. Ayan, yan si kapatid Panalo. Ilista ko kayo, kapatid. Isalang ko kayo. Mamaya. Ayan. Taran, taran, taran. Kasi si kapatid Panalo mamaya, kakanta yan. Sa live ni Ma'am AK. Binibilisan ko na nga yung pagpusot ko dito para hindi ako abuti ng tanghali. Sir Christopher, thank you po sir sa pag-stay. Drive muna ako. Opo, ingat po kapatid sa pagdadrive mo dyan. Nakaharang pa ako. Salamat sa paharang-harang. Magdalena yung favorite. Kaloka. Kantahin mo mamaya Namron yung ano yung birthday song. Yung maganda, may narinig akong napakagandang kanta noon. Yung parang ano ba yun? Yung sa araw na to ay araw mo, happy birthday. Harang ganda dress. Sis Ina, good morning. Naglaban ako sis ng maaga. Para mamaya makabuelo tayo. Makabuelo tayo magdot-dot. Salamat sis Ina sa paharang dyan. At sa patamsak. Andito tayo sa likod bahay. Naglalaba. Kaya hinarap ko yung camera sa aming mga tanim na gabi. Kasi busy ang host. Ito ano dito sa ano. Ang daming labahin. Tambay lang, iwan ko dito sa misa, mikos-mikos lang para ready mamaya. Oo nga sis kaya nga ako, binibilisan ko na yung paglaba. Mikos-mikos din ako dito sa pagkusot. Para mamaya ba, 1 hour lang ako sis. 1 hour lang ako, madali lang, mabilis lang naman yung 1 hour, diba?
I-ready natin yung ating mga cellphone para mamaya. Kagabi bago ko natulog, chinerge ko na yung aking mga pangmalakasang gadget, pang suporta mamaya. Yung isa doon nagsasalang pa. Kaloka no? Kaloka yung ko sis. Na-play ko na ng 10 hours mahigit. 'Di ba? Tapos umulit ulit kasi mali yung aking start of proof. Hahaha, kaloka. Pinawisan ako doon. Kagabi, mali pala yung aking nakalimutan ko kasi aligaga magsalang. Inano ko lang naman, i-save ko sa watch later, tapos sa nag-clear history na rin din naman ako. Kaya lang hindi ko na screen recording. Kailangan pala before isalang, ilalike muna lahat. Tapos saka mo clear history. Ayan, tuloy napaulit ang Tres Maria sa pagsalang. Hindi ka kasali doon na MNC sa playback. Sunday playback. Ilista ko si Sis Ina para mamaya isama ko rin siya sa isasalang ko din ba. Kakanta ka mamaya Sis Ina ha. Sa live ni Ma'am AK. Kaya lang gagawin ka atang sekretary doon. Yan, salamat po sa lahat ng naandyan na nakatambay. Salamat po sa inyong suporta. Bilisan ko na yung aking pagkusot-kusot. At kukuha pa ako maya-maya ng aking mga alagang kalabaw, baka. Sa araw na to ay araw mo, happy birthday. Thank you, sir. Christopher. Salamat po, sir, sa pag-stay. Ilipat naman natin ang pwesto yung ating camera. Agoy. Para may iba naman yung view ba. Tika lang. Pataasin natin yung ating pangmalakasan. Ayan, dito natin sa kabila, ilipat natin, pakita natin yung kalangitan. Yung kalangitan na napaka liwanag. Napakaliwanag ng kalangitan. Ang ganda ng panahon. Talagang matutuyo yung ating mga sinampay agad-agad. Ayan. Ayan, ang taas ng 2 puno ng niyog, oh.
Mama Juliet, Sis Maxine, Sir Christopher, thank you. Tanging alay ko na ay gamitin sa'yo lamang, Ama. Wala nang iba pa kung pinipiliin. Ako'y bibigyan ng tulad ko, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buhay ko, puso at katluhan. Mikos para mabilis matapos. Imikos-mikos mo na yan, insan. Mano-mano lang, guys. Kasi wala tayong washing machine. Kusot-kusot lang. Sapat na. 7 million in my house. Legal shoutout ko. Naka-ready na ba ang lahat para mamaya sa live ni Ma'am AK? Sa Grand LS ni Ma'am AK Kimura, Ana Kimura ng Japan. Arigato gozaimasu. Lakas ng init, guys. Ang sarap magbuko at saka lagyan natin ng ano, ng evaporada, condense. Kasi palamigin natin. Agoy. Ang sarap. Notice me, take my hand. Why are we strangers when our love was strong? Why carry on without me? And every time I try to fly, I fall. I will make believe that you are here. The only way I see clear. What have I done? Salamat po, Mama Juliet, sa patambay po. Thank you so much. Sa lahat po nang naandyan. Salamat po sa inyong suporta sa aming munting channel.
Gumala yung aking braso. Kahapon kasi pagod kami mag-asarol, magtanim ng saging. Parking lang. Sisi Koy, Maxine. Thank you Sisi sa parking dyan. Hindi ka pa pala Sisi ko Moni wala pa kasi ako nakikitang dollar sign. Balasan mo lang yung pag live. Para madali mo ma-reach yung 4K WH. 4K pa rin ba yung ni Lolo ngayon, yung required? Akala ko ba nagdagdag na? Bili ka na lang Sisi ng WH kay Sis Emily. Gaano pala sila eh. Ano ata sa kanila? Banana. Ewan ko lang kung sa WH nag-ano sila. Para mabilis ngayon, yung iba, para mabilis silang mamuni, no? Binibili na lahat. WH at saka bananas. Ako dati, nagtsaga lang talaga ako, tsaga din lang. Tapos na sumali ako lagi sa paangat program. Doon ako nakakuha ng banana sa paangat at saka nagla-live din ako. Nasa ulap na nasa ulap na ang camera yun. Oo, para maiba naman ba. Kasi parang ang dilim dun sa sa mga gabi. Parang gabi na nga. Ayan, may binabang si Namron. Di ko yan pipinam. Isa lang yung cellphone ko ba, dalawa lang. Itong isa, wala, di naka sign in dito yung main ko. Yung kay Prinsot. Prinsot lang talaga to ang naka dito, naka sign in na account. Hindi ko yan na short lang. I-view natin. Gamit ko si Prinsot TV. Okay lang yun, no problem. Yan. Ay, wow! Friday Munggo. Friday Munggo. Oo. Ano ba ngayon? Lunes ba ngayon? Wala na ako alam sa araw. Martes ba ngayon, no? Nung Friday to. Ang sarap naman ng munggo ni Namron. Ano ba to, yung Namron mo? Inano mo ba yan? Kasi Namron yung nakalagay dito eh. Second channel mo ba yan? Hindi ko naman yan pinapansin eh. Ang pinapansin ko, talaga, si Nam NC. Nakalagay kasi dito, parang Namron. Oh, Namron nga. 31, 31 subscribers pa lang. Ayan, idikit ko nga ito si Prince TV dito. Ginto. Ayan, parang wow naman, sana all. 11K views yung langka ni Nam. Uy, humahatak talaga sa yung humahatak sa views, yung short video. Sana all. Tika lang, mamaya maghanap ako ng videoan ko nga din yung langka namin mamaya. Subukan ko na kung makahatak din. Makahatak ng views. Ayan, dinikit ko na to doon sa Namron mong pinapalaki ko yan. Wow, sana all. Di ko to pinapansin kasi akala ko ninja mo lang to. Yun pala, pinapano mo din. Parang si Prinsot lang din, yung pamangkin ko. Bihira kasi ng nanay, mag-video-video. Kaya yun, ginamit ko na lang para pang pang support. Ayan, sa hindi pa po nakakadikit dyan kay Namron TV.
Dikitan nyo na guys. Alam ko lahat na to dikit sa iyo na. Si Sir Christopher lang ata ang hindi pa. Pero alam ko, lagi din naman yan nandyan eh. Ha ha ha. Baka someday, mamuni. Ha ha ha. Yun nga din eh. Yung kay Prince din, 2 years na. Halos kasabayan ko yun. Hanggang ngayon, ano pa lang yung bananas niya? 70. Ha ha ha. Ang liit. Kahit pinapambakas ko yun, pero parang hindi naman nila binabalikan. Kasi lagi ko yung gamit eh. Yung Prince TV. Okay. Oh, sige. Papadala ko sana yung inatgat ng aso na ano, na pera. Wala ka nun nung nag-live ako nung nakaraan, tapos yung magpapaalam na ako sa live, bigla ako napalingon sa likod ko kasi parang may naririnig akong may napupunit. Yun pala, yung 1K ko na nakapatong sa center table. Ginangat-ngat na ng aso ni Pasita. Naku po, para akong umiyak nun. Andun sila, andun sila, nakita yun ni ano ni kapatid Panalo at saka ni Sis Ina. Ay, andun ka nga pala eh. Oo, andun ka. Oo. Tapos na ba yun? Yung ikaw din? Sabi mo nasunugan ka ng 17 ba yun? 17K? Uy, ang dami nun. Parang gusto kong saktan yung aso kaso kaya lang naawa naman ako. Nayaan ko na lang kasi malay mo 'di ba? Mas meron pang darating na mas malaki pa kaysa sa 1K. Malay mo yung mga pautang ko may magbayad na, 'di ba? Yung yung merong nagka-amnesia, muling ano bumalik sa tamang pag-iisip. Magbayad ng utang. Hi. Yes, pambili mo. V8, oo. Kaluka. Tapos maya-maya, dumating na yung rider. Sabi ko, ano ba yan? Sabi mo kasi ako, ano, alas 7 yan, dito ka na. Tapos yun tuloy, yung ipambabayad kong 1K. Nat-nat ng aso. Buti na lang, meron pa akong nakatago. Kasi kung wala, paano na? Yung 70K, binalik na ni Lord. Yun agad. Wow, sana all. Yan. Congrats Nam. Ako din naman, hindi naman nasayang kasi buo pa naman yung 1K. Kaya lang, nahiya naman ako ano, gusto ko ipapalitan doon sa Central Bank. Kasi nahiya naman ako ano ko ba, ipambili ko tapos punit-punit. Pero nung naano ko na siya, naano ko siya nung napastahan ba? Napagdikit ko din naman. Maganda rin naman. Parang hindi halata. Kaya lang, syempre, kapag binayad ko yun, tapos makita nung pinabayaran ko, syempre, ayaw ko din naman mapahiya ako. Kasi syempre, mag-ano yun. Pasabi no, bakit punit naman tong ano mo? Hinaya ko na lang doon. Tinago ko na lang doon sa wallet. Inano ko na lang, pinagsama-sama ko na lang doon sa mga koleksyon kong ano, dollars, iba-ibang pera ng ibang bansa ba. Sanama ko na lang doon. Tambay muna at magluto ako. Oo, Nam. No worries. Kasi ako, ilang minutes na lang din. Magwa 1 hour na. Magluto na tayo ng maaga. Ako din naman eh. Habang ano ko dito, habang naglalaba, meron nang nakasalang na kanin. Para mamaya hindi na ako maano. Para isahan na lang bang trabaho. Habang naglalaba, ito, meron nakasalang. Para mamaya, pagkatapos ko nito, tapos na. Doon na tayo sa live ni Ma'am AK Tatambay. Binibilisan ko na nga para pinimikos-mikos ko na to para mamaya maglilinis pa ako sa loob ng bahay. Buti nga yung dalawaming aso, yung nagngat-ngat ng pera ko,
Andun sa baba, sa kabilang bahay. Isinama ni papa ko. Kasi nga kapag andito yun, lagi andito sa kusina. Kaya naman yung sahig, yung tiles, laging may ano ng bakat ng mga ano nila, paa. Lagi na sa loob ng bahay. Kahit meron ng pinto yung ano, balkon. Umaakyat talaga. Tumatalon sa balkon yung mga aso. Buti itong malalaki mga aso. Nasa labas lang talaga sila. Hindi sila pumapasok sa loob. Gusto ko nga sarang talian yung dalawang maliit na yon. Isa dito sa kusina at saka isa doon sa harap. Para kapag may tao, may bantay. Mahirap din kasi yung bahay namin malayo sa kabihasnan. Kaya kailangan marami kaming alaga. May bantay ba? Maganda nga sana yung ganso ko, dalhin ko dito kasi maingay yun eh. 3 ganso. Maingay yun kapag may tao, malayo pa lang, nag-iingay na yung mga ganso. Kaya lang, ayaw ko naman dalhin dito kasi ang dami naming tanim. Marami kami mga tanim na gulay at saka halaman. Yung mga yung mga ganso, perwisyo din naman. Perwisyo sa mga tanim at saka laging madumi yung bakuran kasi panay yung nila. Ipot. Ipot. Salamat po kapatid. Ayan, nag-change account si kapatid. May patamsak ulit at paharang si kapatid Panalo. Salamat po ng marami kapatid sa always support. Ayun si Dos, umalis na. Pupunta dun sa bayan. May lalakarin. Kaya ako na naman mag-isa dito. Ano kaya kung sinarado yung bahay doon sa main door? Kasi kapag ako mag-isa dito, yung kabilang pinto, yung main door, nakasarado yan. Tapos dito kapag andun ako sa labas, ang nakasarado itong kusina, dito sa may dirty kitchen. Kapag andito ako sa likod bahay, yung harap, yung main door, kailangan lagi nakasarado din. Kasi, di ko makikita kung sino ba yung naandyan. Kasi, di ba, mahirap na. Thank you, kapatid, sis Ina. May binabang link dyan si kapatid Panalo. Ay, si Nam NC. Pinapaview yung short video niya. Yung kanyang Munggo Deep Friday. Ina, nag-love shout out kapatid. Sabi ni kapatid Panalo. FS Nam. Shout out daw, FS Nam. Sabi ni sis Ina. Aragoy. Masakit din sa balikat. Pag mikos-mikos ng labahin. Parang kailangan ko na naman ng kape. Di pa ako nag-almusal. Kape lang. Tapos, mas madalas ako magkape kaysa kumain sa umaga. Kaya naman, payat ang stress. Hindi na tumataba. Panaginip ko'y labis kitang mahal. Kahit na malayo kay parating, kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Hay!
Maglalaba pa sana ako ng mga kumot, kaya lang ang bibigat. Susunod na lang muna yung mga kumot. Maya kukuha pa ako ng mga alaga. Kasi ang init ng panahon. Hindi pa ba nag-live si Sis Emily? Sabi magla-live siya. Lay a whisper. FSA na! Sabi ni Namron, tinatawag kasi si Ina. Magluto ka na. Mama Juliet. Nat. Magluto na kayo para mamaya. Wala na tayong gagawin. Mikos-mikos na. Magluto ka na sis Inang tilapia. Ano yung niluluto mo, Namron? Ano yung ulam na niluluto mo, Nam? Hotdog at longganisa. Para sa almusal ka lang ba yan? Akala ko ba nagluluto ka na para mamaya sa tanghalian? Ako ano lang, yung ulam ko ngayong umaga, ano lang, tinapa lang at saka kamatis. Tinapa lang at saka kamatis. Mamayang tanghali yung ano ng patani, buto ng patani. Niluto sa niyog.
Sa tindahan lang. FS lang. Nagbabantay ka sis. Marami bang customer sis? Mikos-mikos na yan. Yung mikos-mikos na. Bicolanang Robas Manay. Good morning. Good morning, Sisi Koy. Salamat. Akyat ka mamaya sa ano ni Ma'am AK. Kakanta ka doon. Kakanta yan si Sis Robs. Big love shout out sis. Busy lang at mute ako. Kaya pala, hindi mo ko naririnig. Mamaya kakanta ka kay sis. Kay ano, kay Ma'am AK. Magre-request ako sa iyo ng yung kanta ni Imelda Papin. Yung ano yun? Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Ah, si ano pala yung naririnig ko niyan? Si Sis Ina eh. Si Sis Ina yung narinig ko pala kumakanta niyan. May nagsabi, marami daw bulag ang aking mata. Ano ba yun? Ang sagot ko, di galing lang bulag. Huwag sarang pagtaksi sa gulo ng damdamin ko. Kasalanan daw ang bibig, malalang pagkat. Kasalanan daw ang bibig, ng buong pagkat. Hello, Maria Stamsakdan. Hello po, Sir Brad 32 Vlogs Official. Thank you, sir. Sir, ito, sino to? Charis Rabelas ba to? Yung tawag dito. Mombasa. Harang. Salamat po, Sir Chris ata ba ito? Ano ba ang tamang pagbasa nito? Charis or Chris Rabelas. Maraming salamat po. Thank you, Sir Brad 32 Vlogs Official.
Salamat po sa patamsak dyan at paharang. Thank you so much. Ayan po, may binabang link si Sir Chris Rabelas. Ano po, patusok at saka padikit na rin. Hindi ako sir makapag-pin kasi ano, hindi ako makapag-pin kapag wala akong isang cellphone. Ayan. Ravelas. Nililista ko po yung pumapasok para mamaya po manood ako ng mga video nyo kapag wala na akong gawa. Manay, thank you so much. Ay wow, harvesting cauliflowers here at Ilocos. Wow, sana all si Sir Chris. Ayan po, idikit ko po sa iyo si Prince TV in Kasen sa pamangkin ko to na bahay. Idikit ko po sa iyo Sir Chris Rabelas. Wow, sana all. Ang sarap nito, igulay. Cauliflowers. 600 views 3 days ago. Uy, sana all sir. Mayroong mga tanim na ganito. Akala ko sir, Ilocos sa papuntang Baguio na po ba yan? Yung Ilocos no? Malapit na sa Baguio City. Wow, sana all. Ang galing naman nito. Andito po ako sir sa bahay mo sa iyong video harvesting cauliflower. Idikit ko po itong isa kong gamit. Tapos balikan din po kita mamaya dyan sa main ko. Ayan yung naandyan po na nasa baba. Yung pwede po pa silip kay sa ni Sir Chris Rabelas. At saka pakidikitan po kung hindi pa po kayo dikit. Ayan, nakadikit na po si Prince TV. Gusto ko din sana niyan magtanim dito. Di ko lang sure kung mabubuhay ba siya dito. Kasi akala ko sa mga malalamig na lugar lang yan. Ang daming harvest ni Sir. Andito po ako Sir Rabelas sa iyong bahay. Ayan o. Agoy, hindi makita. Ayaw makita. I-move ko na tong aking stand kasi mainit na pala. Baka sumabog yung aking cellphone. Yan, ibahin naman natin ang pwesto. Dito sa puno ng duhat. Ayan. Pwede po basta may lupa. Kahit saan naman po Sir Chris no, nabubuhay naman. Parang gusto ko magtanim dito sa amin kasi mahilig din po kami magtanim-tanim. Samot-saring mga tanim-tanim. Yun nga din yung gusto ko talaga makapagtanim kami ng cauliflower, yung carrot sana. Kaya lang hindi, ang dami naming dito, pananim na seeds ng carrots. Kaya lang ayaw naman mabuhay. Sis Bicolanang Raba, sis Ina Vlogs, BG. Thank you si Sir Chris. Sir Chris, thank you po. Kay kapatid. Thank you so much po.
Hindi ko sir maipin yung ano mo, yung link. Maipipin ko siya sir, kaya lang dagdagan mo ng sulat ba? Na kunwari, pa-tamsak po, paano? Kasi kapag link lang, nabubuksan siya. Hindi siya maipin. Ulitin mo nga sir ano, Sir Chris. Sir Brad, 32 Vlogs, thank you so much sir. Ayan, budol na naman na catch. Thank you so much po sa support. Ang dami niyo sir na ano no, harvest. Saan niyo po to inano? I tinitinda or may kumukuha po sa inyo na ano? Kasi yung mga dito sa Bicol yung mga andito sa Bicol na nagtitinda sa palengke, kumukuha sila sa Baguio. Manoy, RDN TV, thank you so much sa pagbisita. Salamat po Manoy, Manoy RDN TV. Ano 'yon? Pangasinan at Manila po. Welcome, welcome. Juan Maria. Juan Maria. Juan Maria na, hindi na tres. Teka lang po at i-try ko ipin yung ano ni sir. Kaya lang, napipin ko talaga yung ano kapag may ano, may konting sulat muna bago yung link. Tama ba Manoy? Yung sinasabi ko. Kapag link lang, hindi ko maipin. Nabubuksan eh. Diretso bukas. Oo, kasi ikaw lang nagla-live. Wala yung dalawa. Ah. Oo, andun. Lumayas na naman si Dos. May pupuntahan. Magano daw ng requirements. Hindi ko talaga sir ano maipin, Sir Chris Ravelas. Ay Manoy, punta, pakiano mo si Sir Chris Ravelas. Dikitan mo, dali na. Dali na talaga. Namimilit. Namron. Dikitan mo Namron si Sir Chris, yung nagbaba ng link. Hindi ko maipin kasi ayaw. Napupunta na, bubuksan. Ano daw? Oo, ano yan? Palitan mo na ang Tres Marias, single Marias na lang. Pwede. Pwede. Single Marias. Ganon. Wag tang Marias. Di, pati pangalan, palitan ko na. Ilagay ko, single Aketch. O, di ba? Yung papasok niya lagi sa live ko, siguro naman, mga single din. Kasi nakalagay, single ako. Pasok kayo dyan. Pasaway ka talaga, Manoy RDN TV. Sir Chris, Sir Brad 32, thank you so much po sis Bicolanang Rabas, sa lahat po na naandyan, na nakatambay pa rin. Thank you so much. Bisibisihan ako dito Manoy maglaba kasi mamaya may pupuntahan akong Grand LS. Punta ka doon Manoy, invite kita. Kay Ma'am Ana Kimura. Pwede ka naman doon makikanta. At saka magpapalaro ata si Ma'am. Malay mo, 'di ba? Manalo tayo kahit pambili lang ng kape. Okay na 'yon. Sis Ina, thank you Sisi. Kinamron, thank you. Teka lang, isulat ko yung mga andito para mamaya mabalikan ko din yung mga video nyo. Panoorin ko mamaya yung mga video nyo.
Ayan, tapos na po ako kay Sir, kay Sir Chris Rabelas mag-play. Itong kay Prenso TV. Kaya lang, hindi ako makapag-comment. Panay yung hang ng ayaw mag-type yung keypad ko. Kaloka. Ayaw talaga eh. Maya-maya na nga ako mag-comment. Ayan, yung mga andito, si Sir Brad, si Sir Chris Ravelas, at saka si Manoy RDN. Para mamaya, isalang ko din naman kayo. Manood ako ng mga video nyo. Para masaya, di ba? Sis Jan, Emily's channel. Hindi ka pa sis nag-live? Mag-live ka na sis. Patapos na ako para yung andito lilipat na sa'yo. Patapos na ako sis, Emily. Mag 1 hour lang ako kasi para mabuhay din naman yung ating bahay. Manoy RDN. Sis Jan and Sis Jan and Elise. Ayan, nililista ko po yung mga andito para mamaya nasalang ko din yung mga nyo. Ayan. Okay, OTW. Sabi ni Manoy RDN. Sis Jan, mag-live ka na kasi mag-i-end na ako. Mag-i-end live na rin ako naman. 1 hour lang kasi ako sis. Tcharan, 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 tcharan. Kanina kasi sumilip ako, walang naka-live. Walang naka-live na pinupuntahan ko din. Kaya sumingit na naman akit habang naglalaba. Tamang-tama no. Naka 1 hour na rin ako. Tapos patapos na rin yung aking labahin. Ayan po, kung hindi pa po kayo dikit kay Sir Chris Rabelas, pwede pong papuntahan yung binaba niyang link. Kasi hindi ko po talaga maipin. Pumupunta sa sa video niya agad. Nang ibigin kita, marami kang nagtaka. May nagsabing marahil daw bulag ang aking mata. Ang sagot ko, di pa rin makita. Ayan, tatapusin ko na po muna ang aking nilalabhan, binabanlawan. Ayan. Mag-i-end live na po ako kasi 1 hour and 10 minutes na. Ayan, thank you so much po sa lahat ng naandito. Sa lahat po ng mga sumilip, simula kay Sir Christopher Gallie, Mama Juliet, Maxine Vlogs, Nam NC, Namron, Loving Sky Mix Vlog, Kapatid Panalo, kay Sis Ina, kay Sir Brad, 32 Vlogs, si ano pa pala, no? Si Sis Bipula ng Rabas. Lista ko. Diyos mio, yung ballpen ko, walang silbi, oh. May nababasa ba kayo dyan sa sulat ko? Di ba wala? Putol-putol. Ayan, sana nga ako
Salamat po ng marami kay Sir Christopher, kay Mama Juliet, kay Maxine Vlog, kay Nam NC, Namron, Loving Sky Mix Vlog, kay Kapatid Panalo, kay Sis Ina Ina, kay Sir Brad 32 Vlogs Official, kay Sir Chris Ravelas, kay Manoy RD and TV, kay Bicolanang Rabas, kay Sis Jan Emily's channel. Thank you so much po sa inyong lahat. Wala na ba akong nakalimutan? Baka magtampo. Kapatid, thank you so much. Ayan, bye-bye na po. Mag ano ka na? Sis Jan Emily, mag-live ka na. Manoy, thank you. Hindi ako nakapunta. Nag-live ka kagabi? Or kanina umaga? Kagabi ata. Parang hindi ako nakasilip. Ayan, dana daw po. Dana daw po sa iyo, Sir Chris Ravela, si Manoy RDN TV. Sir Chris Guillem, maraming salamat po, sir. Ayan, salang ko na lang po kayo mamaya habang nagpapahinga ako mamaya po. Yung isa-isahin ko yung lahat po na pumunta dito kasi nakalista naman po. Ayan, thank you so much po. Bye-bye. Sir Chris Ravelas, thank you. You're welcome po. Salamat po ng marami sa inyong lahat dyan. Thank you. Bye-bye na po. God bless everyone. Cheers.